Party namin ni Jerwin, so at least kahit mga ilang rounds, lalakad po kami para ma-practice po yung kanyang paglalakad. Yan. Yan guys, so ako po siya po. Yan. Ay ba? Dito ka to. Wala ako sumugay pa rin. Sige, mali doon. Six na. One. Saan lang ka? Ano, siyempre. Sino ba ka na? Alam mo yung boss. La. Diretso ba? Kaya na. Diretso. Muna ka mo. Muna ako. Ito ito. Ito masabi ko pa video yun. Diretso na yan. Ay, may tagal yun. Sento mo kami. Yan. Very good to. Very good to ha. Mukhang ito pag kailangan to ha. Stop to ha. Taga-video to ha. Ayan guys, ito naman namin third program. Siyempre, ito yung part 2 namin for therapy for today. So, ito ay 25 session na. Ito yung walking therapy naman. Ito nakakatulong isa. Ano? Hindi ka? Doon tayo kaya. Sulit po ito. Doon tayo nga. Sitang belang ka pa. Parang lang. Na? Tapos na. Tapos na eh. Ano tapos kung Ito, kami po ito. Si Miguel. Ito, mga kapatid. good. Di ba? Look. Look pa na yan.
Basta mo yan. Huwag mo. Oh.